Hello mga beshi! Welcome na naman dito sa aming channel. Moody's Mas channel na naman po ang nagbabalik. At ang aming ituturo ngayon ay ang paggawa ng kilay. This is eyebrow threading. Tapos kukulayan natin siya ng henna color. Kung nakikita nyo guys, naka-insert na nga dyan ang kanyang kilay na gawa na. So, panoorin natin hanggang matapos para naman mayroon tayong idea paano gawin ng maayos ang kilay. Sige na. Ano daw? Balimpyo na. Sa mo to siguro ang buto mo ikonon ba? O, diba? Okay na. So mga besh, ayan no. So kailangan nating ingatan pag nag-eyebrow threading tayo. So dahan-dahan lang kasi pag natanggal natin ang kanyang kilay, hindi na natin siya maibabalik. So kailangan ingat-ingat lang talaga tayo mga besh, lalo na sa ating mga clients. So ayan. 'Di ba? Ayan mga beshi, makikita natin sa kanyang mukha ang smile na napakaganda. Kasi malinis na kanyang kilay. Iba talaga ang threading guys, kasi matagal na tumubo ang buhok. So, hindi ka magkukonsumisyon kasi ayan na naman yung hair ng aking kilay. Pangit na naman ang kilay ko. Matagal tumubo pagka eyebrow threading ang gagawin sa ating kilay guys. So, ayan. So, nakikita nyo na mga beshi na in-applyan ko na siya ng henna color. Ang henna color is good for 1 week. Depende sa paglinis mo ng iyong mukha, sa paghilamos mo ng iyong mukha. So, ayan nga siya. Pang matagalan yan siya mga beshi. So, ayun na mga beshi. Ang ganda na ng resulta ng kanyang kilay. So, from nothing to bonggang-bonggang kilay. So, ayan. Ang ganda-ganda. Subukan nyo po ito. At maraming salamat sa panonood. Please subscribe and hit the bell button. Thank you guys for watching.